today's video. Dahil today ay 80. Sabi niya man si Ri, kaya lalabas na naman tayo para maglakwat siya. Ito naman lagi. So, ang ganap natin today, pupunta na naman tayo sa waterfalls. Hindi nyo pa nakikita yun, kaya puntahan natin. So, at least po ko rin. Basta, tignan na lang natin mamaya. Okay? So, see you guys there. So, ngayon, magluluto muna ako. Agahan. Kakagising lang. So, after ng breakfast, pupunta na tayo. Okay? See you there! Ayan po, papunta na po tayo dun sa may waterfalls. So, kita-kits na lang po tayo doon. Tapos yung background. Tapos yung harapan namin. Kain na po tayo. Bumili kami kanina sa store ng pagkain. Let's eat!
So, pupunta na tayo sa waterfalls. Let's go! At ayan po, paakyat na tayo. Papunta na tayo dun sa waterfalls. Oh my God, ito na naman yung pinakayaw ko. Maraming akyatan. Baba, matita. Hayay na. Hayay daw. Yan po. Ang paligid. Oh my God, may... Before よりは楽だよ、これ。ちゃんとロードがマネジメントされてる。Kaya na. Kaya na, kakaya. Grabe. Grabe. Ang bilis ko mapahagod. Ayan po, ilog. Grabe ha. Ah, マスクしてるから辛いんだよ。今は大丈夫。もしピープルがリターンしてきたらマスクね。Grabe ang pakyat eh. Pagaya ko. Ganda ng paligid oh. Puro green. All green. Grabe. Ang ganda. Eh? 大丈夫、今日はショートだから。About 20 minutes の。20 minutes? Daddy. Ayan, buti na lang pababa na. Yukiri ne. Yukiri ne. Sabon na. Tutut again. Tutut. Sorry. Ayan, pababa. Asan ba ang falls dito? Doon, pababa. Waterfalls. Waterfalls. Mada da yo. Mada? Mada da yo. Mo chatto? Parang nag-landslide dito noon. Kore wa stone papa? Stone janai? これストーンだよ。 Honto? うん。 Meron pala dito sa harapan. ね、Oo nga. ウッド、ライクウッドでしょ。 Stone pala siya. Rock pala siya. Akala ko akala ko wood. Ang galing naman. Nani ko na papa, handmade or マグマがバーって、マグマがゴーアウトした時にコールドになるでしょ。キューって。キューってなると。they form like キューってなるとブロークこうパリパリになる。I see.
すごいね。だからこうもうロングロングロングロングロングタイムアゴメイクされた。ロンロン卵。すごい。ね。ganda. Galing. Daming puno. Yan. Ito na naman, mahirap akyatin mamaya. Ganda-ganda. Very green. At ayun, ilog din yan. Ay. Ay, ay. Mga bulaklak. Naiiwan talaga ako ng kasama kong to. Ang ganda oh. Ang fighter. Oh, ちょっと寒い。涼しいでしょこれウォーカーから少しのエア寒い。ね。Oh, fresh air. Oh, may hanging bridge. May hanging bridge din dito. ここからコールドエアが来るのねやっぱNe? 涼しいね。すごい。Apakalinaw ng tubig. Buti na lang nag-jacket kami. Malamig pala dito sa banda rito. Sa falls. Ne, Daddy? Yakatami mo yung jacket mo. ねでしょ Summer da ka. だからそういうところはジャケットをユーズしないとダメよ。寒い。大丈夫？大丈夫です。でもビューティフルでしょ？わーお。おー大丈夫？ゆっくりゆっくり。あーなんでうわーほらウォーターがクリーンだね。 Ganda oh, may kuweba tayo. Yan. Fresh air
the people. People.これアップして。あとはあとはまだだよ。まだですか？Ayan po, paakyat na naman.じゃあ、まだですよ。よいしょ。At hindi pa po tapos, may paakyat pa. Ganda-ganda oh. Kita! Bate. God, oh my God.
Chili. Daddy, oh, Nani? oh, paldi. Daddy, oh, paldi. Our panty. そういうことです。 Awa, nagbasbati. Our panty. Awa, nagbasbati. Nagbasbati. May cousin. May cousin, Toshi. Oh, a little bird. A little bird. Little bird. May cousin, Jenny. Jenny. May cousin, Toshi. Awa, nagbatbati. Awana batu-batu. Kabati-bati. May cousin, Jenny. Jenny. May cousin, Toshi. Toshi. Awa, nagbatbati. Awana batu-batu. Daddy, ang batbati. Ang batbati. Batu-batu. May cousin, Jenny. May Toshi. My name is Toshi. May Toshi. Makeup Toshi. May Toshi. Makeup Toshi. Awa, nagbatbati. Awana batu-batu. これはIlocano. Awa, nagbatbati. Awa, nagbatbati. Batu-batu. Wah. Batu-batu. Ang bagpati. Mamaya na lang ako mag-video, guys. Nahihirapan ako maglakad eh. Pag ano na lang nasa parking. Okay, bye-bye. See you later. Bye-bye daw.
kakagising lang. Natulog sa sasakyan. Let's cry. Ang init, besh. Ang init. Ano pa nga ito? Tingnan niyo yung paa nakababad. Ako hindi man lang makatagal ng 5 minutes. Ang init. Ang init, besh. Tingnan niyo, namumula na yung paa ko. May I see your feet? It's very red. Hindi niyo kita. Wow! That's cute! Oh, may pants. Init. Wala, ang init, grabe. Ang finish. Ayoko na. Ang init. Init na. Dahil mansari namin ngayon, kakain tayo ng sushi. Here is the sushi shop. Sushi shop. Let's go. Let's eat sushi. It's sushi time. Sushi time. Let's go. Let's go. So bad. Inside ka.
だよね。注文数を確認し、注文ボタンを押してください。ご注文ありがとうございました。ちょっとスパイシー。これなんだっけ？牛カルビ。あ、そうそう。注文数を確認し、注文ボタンを押してください。ご注文ありがとうございました。